Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Disunga from I Can Change Project. Magandang Saturday morning sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Disunga. Okay, so Saturday, papunta tayo ngayon sa Malolos, Bulacan. Hello sa lahat ng mga taga Bulacan. So I'll be there this morning, 10 a.m. Hinintay ko lang yung driver natin. Magbablog tayo ng isang supplier ng overrun. So, sa lahat ng mga nag-aabang ng overrun products, kung saan kukuha, eto na! So, nahanap na natin. Hindi kami nagkaayos dun sa Manila. So, eto ngayon sa Bulacan. Sa Bulacan tayo pupunta. Alright? So, abangan nyo lang ang vlog natin dyan. Okay, so, 3 things na karaniwang hindi ina-advise ng mga financial experts o yung mga speaker. So, yung mga financial guru, yung mga tao na nag-advise sa atin, itong tatlo na to, ayaw nila yung paggawa sa mga tao. Pero ako, pinapagawa ko, okay? Ako talaga, marami akong mga... Be, pabawal nga muna yung nagagawa ng bubong, be. So, tayo ginagawa na kasi itong ating vlog room Sinisimulan sa bubong pababa, okay? So, may mga bagay tayong, may mga tinuturo sila na hindi ako agree. Okay, hindi ako agree. Ngayon tayo namulat do sa mga paradigm, mga principles na itinuturo ng ibang tao na na-realize ko hindi pala siya relevant at hindi siya ubrat, hindi natin, meron siya nilalabag na batas. Meron siyang mga nilalabag na batas ng prinsipyo ng Bible, prinsipyo ng kalikasan at prinsipyo para sa sarili natin. Because ako, ang advocacy ko po is to make life happier than ever. Okay? So, kailangan maging masaya tayo sa buhay natin. Kasi once lang yan Kaya hindi ko sinasabi magtipid ka di ba? Kasi once lang yung buhay mo di ba? So, ewan ko, if you will agree or disagree with me, pero yan ang aking mga paniniwala sa buhay. Okay, kaya itong tatlo na to, I suggest you do this, okay? Di ba sinasabi nila, huwag kang mag-credit card. Number 1, huwag kang mag-credit card. Sa akin, don't cut that credit card. Go get one credit card. Dok, masama yan. Ba't siya masama? Di ba yung feeling na when I first had my credit card, ang sarap nung nabibili ka, di ba? So, swipe lang na swipe, di ba? Pwede ka magpunta. Parang somehow it gives you confidence na you buy things na gusto mo na hindi mo nabibili. Di ba? Hindi mo nabibili kasi wala kang cash. Di ba? So, you get one credit card. Don't cut your credit card. Yung iba nga, ang sinasabi pa sa atin, literal, putulin ng credit card Pero pa sa akin, no, get one credit card. Don't cut your credit card. Enjoy your credit card. Alright? So, mamaya, pag-usapan na lang natin condition mamaya. Pero para sa akin, you have to enjoy that credit card. Okay? So, anong gagawin mo? Doc G, masama yan. Financial advisor ka. Sinasabihan mo yung mga tao na mag-credit card. And why not? Ang ibig lang sabihin kasi ng credit card, you get, di ba? Well, kasi may sinasabi tayong delayed gratification di ba? So, may mga credit cards naman kasi na nakukuha dyan na zero interest, di ba? So, mamaya, paano, may solution para makabayad ka ng credit card mo, okay? So, mahalaga, mag-credit card ka, okay? Second, okay, di ba lagi nila sinasabi, don't buy car. It's an liability. Para sa akin, you buy car. Magkotse ka. Alright? So, Doc G, lasing ka ba? Ba't ganyan ma-advise mo? You buy one car. Ako, I regret na late na lang ako nagkotse. Just last year or few months pa lang tayo nagdadrive ng bago nating kotse. I regret na dapat pala pagka-graduate ko, ang una kong tinarget, kotse. Because that car, again, credit card, parang nag-give self-esteem mo and it gives you a freedom. Yung freedom na, you can go to place na gusto mong magpunta. You're driving your own car. Parang paminsan-minsan bumibilib ka din sa sarili mo na, wow, I have my car. Diba? And hindi nalilimitahan yung pwede mong gawin. Hindi nalilimitahan, okay, yung gusto mong puntahan. Gusto mong mag-venture into meron kang gustong i-meet na tao, di ba? So, hindi ka na yan, kotse ka. Right? So, ngayon, I'm planning to have my reserve car. Dok, sobrang mag-reserve car ka pa. Why not? Di ba? Why not? Kasi, I'm already 45, so I have to enjoy the things na, parang naghahabol din ako ng enjoyment sa buhay. So,
So sa lahat ng mga made at 40, 50, parang naghahabol tayo, napansin mo. Pero kagabi may kinotes ako. Ay sir, hindi ko nabanggitin yung pangalan mo. Pero alam mo, ikaw to. Coaching kami kagabi. Sabi niya, he's already 56. So, Dok, parang ngayon lang naisip, nga no, ako naman, di ba? Sarili ko naman. Sila namang mag-asawa kasi pinag-aaral nila yung anak nila. Then, you know, tumulong sila sa mga magulang nila, sa mga pamangkin nila, sa mga mag-anak nila. So sabi niya, kami naman siguro mag-asawa ang pagtuunan natin pansin. And he's already 56. Sabi niya, Dok, maghahabol ako ng enjoyment. Di ba? Maghahabol tayo ng happiness eh. So ako kukuha ko ng reserve card. Mag-comment na sila, magalit na sila sa akin, but I will get my reserve card. Okay? Kasi pag may lakad, kawawa na may mga iba kong di nasasama, mga pamangkin ko eh. Yung I Can Change team, marami na yung team ko. 7 na ata ako. Hello sa aking I Can Change team. Isang araw pagsasama-samahin ko kayo. I have my team. So, I'm not doing it alone. Kagaya ngayon, meron akong driver, Tampulakan, meron akong videographer, meron akong personal assistant na the one who's looking to my personal needs. So, meron na tayo niyan. Pati schedule natin, ginagawa niya na rin. Okay? So, balik tayo sa kotse. You buy your car kasi marami kang pwedeng gawin sa kotse mo. Okay? Madami kang pwedeng gawin. You can even do your missions in life. Pag, nagba-Bible study kayo, nag-visitation. Ako, I'm happy na ngayon, nakapag-visitation ako, Bible study na nakakotse. Okay? So, mamaya, pag Sabado ng hapon, hanggat maaari, nilang ko na yan sa Bible study visitation. Hi, Ate Lolet, mamaya, alis tayo. So, runny ako mamaya. Okay, third, na hindi na-advise ng mga tao, Irene. I hope you're listening. So, yung hindi na-advise atin, sabi nila, wag kang mag-travel, mag-gastos. Para sa akin, mag-travel ka, travel abroad. Okay? Enjoy Palawan. Hindi, local pala. Enjoy Palawan, Boracay, Batanes. You go abroad with your friends, with your family. Come on, you do it. Dok, di magastos yan. Yeah, I know. Okay, alam ko magastos kaya mamaya sabihin ko yung condition. Bakit ba ina-advise mo yan? You know, sometimes experiences are better than things. Di ba, sometimes we buy our dress, we buy our t-shirt, we buy everything na yung stuff na gusto natin. We don't spend for experience. Kailangan mag-spend ka rin for experience mo. Punta kami lugar so that you will see the lifestyle of other people. You will see their culture. One time I was talking to one of my teachers. Sabi niya, Dok, mag-abroad ako because I want to see the culture of other countries. Well, that's nice. That's very nice. Diba? You see the others. Sabi nga, go to the other side, di ba? Mamaya vlog natin yan. Go to the other side. Ano ba ibig sabihin yan? Go to the other side. Kasi I was surprised. Nabasa ko siya sa Bible and pinread siya ni Pastor Fong na you go to the other side. Go to the other side. Si Lord mismo nagsabi sa mga apostles niya, go to the other side. Alright? So, mamaya aralin natin yan para di tayo malayo. Okay? So, you travel abroad. Like ngayon, yung pamangkin ko, nagpunta siya ng abroad. Si Kat, enjoy your Hong Kong tour. Hindi naman ako yung nagpa-tour sa kanya, pero it's company's tour. Di ba, minsan pag may company tour, hindi pa tayo sumasama. Di ba, wala namang mahalagang dahilan, ayaw pa sumama. Go grab that opportunity to travel. Because that's experience. Pag nasa labas ka ng comfort zone mo, ng bahay mo, ng room mo, doon mo na-realize, so ito pa yung lifestyle ng mga tao, ganito silang nabubuhay, and you see beautiful things, beautiful places, mas na-inspire ka to work harder, you know, to do things na, wow, gusto ko magkaroon ng ganito, gusto ko makita. Kasi when you travel, kaya gusto ko na mag-travel, you can see great things. You can see imported goods, bags, imported stuff na dapat mo ring ma-enjoy. Kasi hindi ka lang, you were not created by God just to end everything here sa earth. Okay, so meron ka pang ibang pupuntahan. Okay? So, Doc G, ano namang gagawin ko? Wala akong maraming pera, magke-credit card ako. Wala nga akong, kapos nga sweldo ko, bibili pa akong kotse. Sakto nga lang yung pera eh, nangungutang pa nga ako, travel pa ako abroad. Yes. Okay? Start doing these 3 things. Don't cut your credit card, buy your car, and travel abroad. With one condition. What is that condition? Ang condition ganito. So, naglagay ako ng 3. Okay? Isa lang actually to, pero itong 3 specific things that you have to do. Ang sikreto lang ng lahat ng yan para magawa mo and to enjoy life with yourself,
Enjoy it with your family, with your friends, with relatives. Extend mo pa sa churchmate mo, sa mga pastor nyo, sa mga tao sa paligid mo, sa mga bata dyan sa paligid mo na gusto mong tulungan, okay? Just add at least 2 sources of income. Yun lang. Mag-add ka ng source. Kasi hindi mo kayang magbayad ng monthly ng 11,000 na kotse, 13,000 na kotse. Hindi kaya na sweldo mo, di ba? So you work harder. Extend time. Work harder. So that's the key. Kasi listen pag hindi ka kumuha ng credit card, hindi ka kumuha ng kotse mo, hindi ka nag-travel, masisiyahan ka na with what you have right now. And that's wrong. Nagsisettle ka na for what you have. Do not settle. Yun yung sinasabi ko. Don't settle. Don't be satisfied. Huwag ka masyado masiyahan with your position. Huwag ka masyado masiyahan with your job. Because that job, that position is not giving all you need in life. Hindi niya binibigay yun sa'yo. Kaya pagka wala ka nang gagasusin, ginawa mo ng mapayapa ang buhay mo, eto na yung routine mo, papasok ka, okay? Saturday, manonood ka ng TV, Sunday, ganun yung buhay mo. So, you started to settle. Nakaganon ka na lang. You forgot the other side of life. Nalimutan mo na yung ibang bagay na dapat mo na i-enjoy. Di ba? Nalimutan mo na ang lawak pala ng mundo. Pag tinignan mo yung globe, ang laki. Pag tinignan mo yung Pilipinas, tuldok lang, di ba? Ang laki ng mundo. Ayaw mo bang i-travel yan? Ayaw mo bang masilip man lang yung Hong Kong? Ayaw mo bang masilip man lang yung Singapore? Ayaw mo bang tumunto man lang sa Korea na pinagkakaguluhan ngayon? Ayaw mo bang makita man lang ang mga Japanese? What is their culture? Ayaw mo bang masilayan man lang ang China? Bakit sila mayaman? O ayaw mo bang makalanghap ng air ng Amerika? Ayaw mo ba nun? Ayaw mo bang mawa ka manibela tapos i-drive mo siya? Isn't it nice? Why don't you try it? Huwag kang matakot. Okay? Sipagan mo lang. Yun lang secret eh. Magsipag ka, mag-add ka na other source of income. Kung nasa maximum ka na, dyan sa position mo sa company mo, hindi ko sinasabi mag-resign ka. Okay? Me, I'm not yet resigning. So, in-enjoy ko lang. Masaya kasi it's, gusto ko rin siguro with coming to school, with my students, everyone in Asia Pacific. I love them all. Hello, Upcast. So, ang sinasabi ko po, you just add other source of income. Okay? So, ang gagawin mo ngayon, alright? So, mag-apply ka na ng credit card. Okay? Maningin ka na ng kotse. Then, magtingin ka na ng travel. Then, start working. Okay? Start working on it. Start planning on it. Okay? Start working so hard. Di ba sabi nila, Doc G, don't work so hard? No, that's not true. Hindi totoo you will not work hard. Lalo if you are just starting your business, hindi totoo you will not work hard. God. Not work smarter. Work hard ka muna. Saka ka na work smarter. Hindi totoo yun. Hindi totoo na, mamaya, iba-vlog natin. Marami na akong vlog, di ba? Nagagalit ka, Doc G. Hindi. I just want to say things na kung hindi man akma sa paniniwala mo ngayon, okay, so wala naman tayo magagawa, kanya-kanya tayo ng paniniwala. Pero akin, tingin ko lang meron akong pinaghuhugutan, okay? Meron akong pinaghuhugutan naman sinasabi ko sa'yo na pag maniwala, siguro maniniwala ka sa akin na once lang tayo mabubuhay sa mundo, di ba? Once lang, di ba? Pag wala na. Hindi mo alam kung kailan eh, di ba? So kaya kailangan let us make sure we are enjoying life. Okay? And this tree, nagiging part siya ng enjoyment. Hindi naman siya yung solong nakakapagpasaya lang sa tao. Siyempre, nakakapagpasaya sa atin yung small things na gusto mong ginagawa. Serving God, di ba? Living a peaceful life. Lahat na yan nakakapagpasaya sa atin eh, di ba? Pero nakakapag-add tong tatlo na to. Okay? Why don't you enjoy it? Why don't you add colors to your life? Di ba? Add happiness to your life. Do these 3 things. Alright? So, yan. So, kita-kita tayo mamaya sa Bulacan. Palis na kami. Nahintay ko lang yung driver. Then, bukas nasa, Robinsons, Pampanga. And, Feb 25, nasa SM, Cabanatuan. Nueva Ecija tayo. I-schedule natin, ha? So, coaching, vlogging. If you want to advertise your business, pupuntahan kita. So, imagine, pupunta ako ng Bulacan. Advertise ko yung business nyo. Then, i-coach kita. So, yung isa nating deliver na matagal na kami magkausap from Singapore. Magkikita kami sa SM Cabanatuan. Then, yung online coaching natin, tomorrow, 2. Kagabi, 2 eh. So, maraming salamat sa inyo, sa lahat ng mga
nagtitiwala sa atin. I am your wealth coach. I'm Dr. Gigi Disunga. Please share this video sa lahat mga kaibigan natin, OFW, o kahit dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at umunlad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day. And let's go, let's go.